Welcome to Yanille's Kitchen! At ito ang vlog ko sa pag-aaral ko ng pagluluto. Cooking Journal number 97. Escabeche. Yan ang lulutuin natin ngayon. Tilapia, sibuyas, bawang, luya, carrots, green bell pepper, red bell peppers, sugar, suka, cornstarch, salt and pepper, at ketchup. Ito po ang ating mga ingredients. Hi mga Beriwaps! So, cooking journal number 97 na tayo at request to ng mga marami nating Beriwaps. Sabi ko, ano yung gusto nyo lutuin natin? At ang sinabi nyo is escabeche. So, yan yung lulutuin natin ngayon. Yung una is, lalagyan ko muna ng asin itong ating isda. Tapos, prituhin lang natin. Ayan. So, wala na akong sinuot na gloves. Naghinaw na lamang ako ng ayos, ha? Bago ko lalamasan. Lalamasan talaga. Bago ko lalagyan ng asin itong ating fish. Then, nakaliskisa na rin yan at nalinis na rin ang loob. Natanggal na ang kanyang mga bituka. Ayan. Tapos, kapag okay na yan, naasinan na, ire-ready ko na yung mainit na mantika at kawali para prituhin natin. So, gustong-gusto ko nagpriprito ng tilapia, lalo pa kapag yung buong buo siya, hindi siya nasisira. Noon kasi pag nagpriprito ako ng tilapia, parang namamassacre siya. So, yun. Okay? Ang una nating gagawin is lalagyan ng mantika ang ating pan. So, paiinitin lang natin yan. Then, priprituhin ko na yung tilapia. Kapag mainit na yung mantika, ilalagay ko na tong ating tilapia. So, dahan-dahan, nakakatakot. Ito pang isa. Ako ng konti. Tapos, di ba kasyang-kasya siya dito sa pan? Ayan, nahayaan ko lang siyang maluto. Flip ko na. Yung ating tilapia. Ayan. Ito rin isa. Dahan-dahan lang. Baka matalagsikan tayo. O, diba? Ang ganda. Hindi siya na, na massacre. Tingnan nga natin kung luto na tong kabilang side. Ay, pak. Diba? Ang ganda ng pagka-golden brown niya. I love it! Kapag luto na yung ating tilapia, hahanguin na natin ito. Siyempre, baka masunog. Grabe naman, ang laki naman itong tilapiyang to. Ayan. Dahan-dahan lang. Ako, ang ulo nitong isa parang hihiwalay na sa katawan. Hindi ka pwedeng maputulan ng ulo. Papangit ka sa picture. Ayan. So, yan. Perfect! So, papalitan ko tong pan natin at magagawa na tayo ng sauce ng ating escabeche. Ready na tayong mag-gisa. Olive oil ang ginamit ko. Pwede naman kahit anong oil yan.
Pero healthy daw ang olive oil, kaya bet. So, ang una kong gagawin is maggigisa tayo ng bawang. Hinaan ko lang yung apoy. Bango talaga. Naamoy nyo ba yung yung ginigisa ko dito? Ayan. So, hindi ko siya masyadong pabra-brownin kasi mabilis naman siyang masunog. Ilalagay ko ngayon ang ating sibuyas. Haluin lang natin. Ang ganda ng color ng violet na sibuyas, no? Mga Beriwaps, ano na to? 97 na to. Bale, 3 na lang. Ay, grabe. Lumalabas yung punto ko sa Batangas. Ilalagay ko na tong luya. So, hiniwa ko lang siya ng pahaba na maninipis. Mix-mix lang natin. Mabilis lang palang lutuin to. Itong escabeche, sweet and sour. Yun pala din yung tawag doon. So, ngayon, lagay lang tayo ng lagay ng gulay. Ngayon, ilagay na natin tong carrots. Hiniwa ko lang din siya ng pahaba. Mix lang natin. Ayan. Tapos niyan, ilagay na natin ang ating red bell pepper. Yes, madami. Madami talaga yung gulay kong ginawa ngayon. At ilalagay ko na tong green bell pepper. Wow, ang healthy ng colors. Ay, sorry kung gumagalaw yung camera. Hello po sa mga Beriwaps na nanonood na certified Beriwaps. Salamat po sa panonood, lalong-lalo na po dun sa mga nag-share ng mga videos ng Yanille's Kitchen. Thank you very much po sa pag-share po nito sa inyong mga friends. Mas sinisipagan po akong magluto. Hindi ba ang ganda? Makulay ang buhay. After nyan, cherry bells na kaya to. Feeling ko okay na to. Kasi maluluto pa naman ito mamaya eh. Okay. So, ang gagawin ko ngayon, ilalagay na natin ang suka. Ayan. So, mamaya ako nadadagdagan. Dadagdagan ko na pala kasi gusto ko ng sabaw eh. Ayan. Sweet and sour. So, yan yung pampaasim natin. Baka lagyan ko yung konting water mamaya. Depende. Tapos, lalagyan ko ng sugar. So, hindi ko muna ilalahat. Titikman ko muna. Madaling magdagdag. Kesa mamaya magbawas. Mix-mix lang natin. Ayan. Tapos, isi-season ko muna ng salt. Charan. Wow na wow. Tapos, paminta. O, diba? Siyempre, ako, dagdag pa ng paminta yan. Kasi I love pepper. Then, mix natin. Tikman ko muna. Sarap pa! Amazing! Pero kulang sa tamis. So, add tayo na sugar. Tapos, lalagyan natin ng cornstarch. So, hindi ko ilalahat yung nasa measuring spoon ko. Ginamit ko lang yan
Dapat to, lalagyan daw muna ng tubig yung cornstarch. Nalimutan ko. So, wag niyong gagayanin. Ay, tumalo na. So, wag niyong gagayanin yun na. Dapat to, babanawin muna sa tubig. Na-excite ako kaya diniretso ko na. So, ang gagawin natin, maglalagay ako ng water. Pinakikita ko sa inyo yung pag-aaral ko ng pagluluto. So, yan. Nag-add lang ako ng konting water. Tapos, i-mix ko na siya. Then, lalagyan natin ng bagong-bago tong UFC ko. Itong tamis anghang banana ketchup. Naks! Kinalog. Yan. Patsyam lang tayo. Kulang kaya yun? Or sakto lang? Naku, yung gulay ko naluluto na. Kaya akong bilisan. Tikman ko nga ulit kung curry bells na ba to. Sarap. Pero, kulang sa ketchup. At kulang sa sugar. So, medyo matamis. Konti pa. Sa haluin ko na, hopefully naman, okay na itong lasa na to. Magugustuhan na ng pinagluto ko. Bet ko na itong colors niya. Ayan, sarap na yung ulam na ito. Dahan-dahan lang ang halo, Yanille. Para kang naghuhukay. Kimuli. Ayan, yan yung bet ko. Ayan, luto na yung sauce natin. So, ang gagawin ko, ilalagay ko na itong si Mr. Tilapia. Dahan-dahan lamang kasi baka maputol na yung ulo niya. Ayan, happy na siya. Tapos, didesignan ko siya sa ibabaw nito. Ay, ang dami pala nitong ano ko eh. Ang dami pala itong gulay ko. Okay lang yan, healthy. Ayan. Natabunan na yung fish natin. So, hindi pa maganda yung tsura niyan. Mamaya, pagandahin ko. So, lalagyan na natin itong isa nating napakalaki namang tilapia nito. Yan. Then, lalanan ko lang siya. Para magkalasa siya itong aking ginawang sauce. Yan. Tapos, wait nyo ako mga Beriwaps at isi-serve ko na ito. Parang healthy nito, no? Luto na ang aking cooking journal number 97, Escabeche. Ayan, mga Beriwaps. So, dito sa kakainin ko, wala na sauce, pero nandito lahat yung sauce niya. So, tikman na natin kung kamusta ba tong aking nilutong ito. Yun. Lambot. Lambot ng ating tilapia, oh. So, sarap ng kanin, pero mamaya ko na kakainin. Tikman lang natin to. Buka ako nito. Para hindi lang design yung ating mga gulay. Happy dance. Sarap. Ayun. 3 recipe na lang po mga Beriwaps. So, samahan niyo po ako sa mga natitirang recipe na aking cooking journal. Maraming salamat po sa panonood at kain na po tayo! Thank you! Yanille's Kitchen!